Hello everyone! Welcome back sa ating YouTube channel. Once again, it's me Charmaine, ang inyong madiscarding Filipina. At para sa video natin today, ay magluluto ulit tayo ng simple, mura at masarap na ulam. Yes, today magluluto tayo ng tortang corned beef. Yes, napakadali lang po nitong gawin at magaan pa sa bulsa. Tsak, makakatipid po tayo. Simple lang po ang mga sangkap na ating kakailanganin. Corned beef, 3 itlog, 1 sibuyas, spring onions, asin, at mantika for frying. So ito na po ang ating napakadali, low budget pero masarap na ulam for today, ang ating tortang corned beef. Napakasarap po nito kaya I'm pretty sure na magugustuhan ito ng inyong family and friends. Kaya mga kapwa madiscarding Filipino, itry nyo na ang recipe na ito. Masarap na at makakatipid ka pa. Sa mga bago nga po pala dito sa ating channel, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for more videos. Sana po ay nag-enjoy kayo sa video na ito dito sa ating YouTube channel. Once again po, this is Charmaine, ang inyong madiscarding Filipina na nagsasabing madali lang kumita ng pera, sipag at diskarte lang ang kailangan at syak magkakamit rin natin ang ating mga pangarap. Kaya, laban lang!